Oo, syempre. Parang may caption. Hayaan mo yung caption. Ay, ang laki ng Carabao. Long legs. Bubay yun. Eh, mga bilihan ng daing. Mahal na rin. Or hindi kasi mahal sa Hindi kasing mahal sa atin. Tapos ito yung mga bilihan ng mga isda. Ayan. mga chicheria. Hindi. Fish. Fish. Ayan. Fish cracker. Saka mga tiram. Hindi mo na masasabi ng probinsya. Bakit nangyayari? May meeting. Port ang sasak. Jollibee. Linaw, 40 kilometers. Ayan, sa Patar Beach. Ganda oh.
yung bag ng Insta. Yan na lang dito. Dito na lang yung yan, okay na yun. Dito kailangan dito. Hindi na tayo papasok ng kapitan pag wala tayo sa loob. Tara! Pakita mo na yung motor para hindi mo na. Tangali na. Minit na, minit. Meron pa ba? Wala na.
Basta ako. Oh, kaway, kaway, kaway. Malayo pala, boy! Tala na. Mati, talo na, Mati. Nakita na yung ilalim. Kaway, kaway, kaway. Amir! Alex! Ma'am! Ay, si Lem pala yun. Hi! Happy? Yeah, happy. Happy. Ako, happy. Ako kanina. Han, tapang naman ni ate. Oh yeah. Hi. Good feeling. Hmm. Very good. Ouch. Ay, namura ka na lumapit eh. May ano? Nagubura.
Kaya binigay ko sa'yo para may pang ganun ka. Kinain ka ng sandwich niyo? Kung sa akin wait! God! Inogan! Ano ka ba?
sa masukal. Ako muna. Ikaw muna. Burn bright, catching every world's desire. You play the game with your dangerous tricks, leaving a trail of hearts so contagious. Dangerous dance, dangerous dance. Your ways are dangerous, oh, so contagious, but I can't help falling for your charm. It's outrageous. You're like a wildfire that just won't cease, burning down the walls, bringing me to my knees. Oh, dangerous, dangerous. Ayaw nila. Tayo sa kasama, Telegram. Para pa-try naman natin. Kaya mo sa kanina. Ayan. Anong meron doon? May malapot. Try ka. Ayan. Catching every word's desire. You play the game with your dangerous tricks, leaving a May naiwan ka dun sa gitna. contagious, dangerous dance, dangerous, Mababa. Mababa yung dangerous dance. Your ways are dangerous, oh, so contagious, but I can't help falling for your charm. It's outrageous. You're like a wildfire that just won't stop.
Tingin. 1, 2, 3. Okay. tayo doon? Let's see what's inside.
There's a mermaid. Ikaw, gusto mo o ito tayo ito? Nakakadaan tayo dyan. Gaganon pa tayo? Hindi na? Okay, kuhaan mo dyan. Eh, mermaid. Ako din. Doon. Wala na dyan. Dad, yung entry na dyan.
daw kami